Ang bilis ng panahon. 1 taon at kalahati na palang nakalipas. โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ EG 560 Ito yung kwarto ko. Diyan ako sa kama na yan mag-stay. And ito yung magiging locker ko. Ito yung itsura ng loob, kasyang-kasya ako, na kailangan naka-Indian seat nga lang. Kailangan nyo ng travel adapter, extension cord, kasi madalas na mga hotel, hostel, isa lang saksakan at para ma-charge nyo lahat ng mga gamit nyo. Thank you. Pagbaba mo ng Siam BTS, makikita mo agad yung MBK Center at sa kabilang side yung Siam Discovery, Siam Center, and Siam Paragon. Pero ngayon pupunta muna tayo dito sa MBK Center. MBK Center is para siyang Green Hills sa Pilipinas, pero mas malaki to kasi noong 1985 nung pagbukas niya, isa to sa pinakamalaking mall sa Asia. And marami kang makikita dito mga gamit na mura, katulad ng mga murang damit, murang cellphone, at kung ano-ano pa. Na-miss ko yung ganito. Sobrang konti nung serving, 50 baht na to. Sobrang sarap niya, parang siyang pansit na may toge.
ngayon sa Terminal 21. Isa to sa mga shopping mall na nire-recommend na dapat puntahan daw dito. So titignan ko kung bakit siya nire-recommend at anong meron sa loob. Tara, check natin. Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. Ngayon nandito ako ngayon sa Central World and day 3 ko ngayon dito sa Bangkok. And isa to sa pinakamalaking shopping mall dito. Buti na lang di ako kumain dun sa taas and nag-ikot-ikot ako dito sa baba and ayun nakita ng pinakamura na food market dito and ito. And kakain ako ng tom yum crispy pork and isa to sa mga local food dito and yeah, local food na naman and nakailang beses na ako kain nito sa Thailand, sa Chiang Mai and pangatlo na to dito sa Bangkok. So ayun, kain. Meron akong tropa dito eh, may yain. Ito. Okay ka lang? Sa Bangkok International Airport. Hindi na ako mag-vlog sa Manila kasi more on family time na yun and next vlog ko na is Hong Kong Chinese New Year. Abangan nyo yun. So yun lang, bye guys.